Island City. Punta na kami sa colors, guys. Meron kami kukunin doon. Doon na ngayon. Colors. Photos, cameras, and gadgets. Tideng, tideng. Bye! Excited, no? Excited. Hi, guys. Oh, ladakuan ni, oy. So, saan ba? Hindi mo ipabrihan nila? So, dito na kami, guys. Meron kukunin kami ng order namin. So, yan. Idea. Hello guys! Good afternoon! And today mag-unboxing tayo guys. Meron akong surprise sa inyo. So, excited talaga kasi kanina pa namin ito nakuha after ng 2 weeks. So, mag-unboxing tayo ng DJI MAVIC AIR 2. Yay! So, kukunin ko na guys ha. So, tingnan natin. Mabigat kasi siya guys. Ayan! Ito yan guys. Actually, colors pala. Thank you sa colors. Dahil sa inyo, na-process na yung namin order. Tsaka after 2 weeks, nakuha namin. So, talaga, mabilis. And before pala guys, mag-unboxing tayo. Huwag niyo kalimutan yung hindi pa nakasubscribe guys. Please click the like button and subscribe my channel. And don't forget to click the notification bell para sa mga vlogs natin like this, mga unboxing, mga travel natin. So yun, magsa-start na tayo mag-unboxing kasi mabigat-bigat nito guys. So, tingnan natin ha. Ayan, lumabas na siya sa box, sa paper bag pala. So, lagyan natin siya doon. Ayan. Yan na guys. Ito na hinihintay natin, di ba? So, excited na excited ako. Down. Obvious ba guys, excited. Ayan. Mavic Air. Ayan. Okay. So, ito guys, Mavic Air 2. Ito ay nabili namin ng 52,990. So, nagiging, na siya, re-run out natin 53K. Pero, sulit naman siya guys kasi pinili namin siya kasi meron na siyang mga accessories. Pinili namin to guys dahil meron siya mga may flymore combo siya. So, babasahin muna natin ha kung anong laman dito tapos i-unbox natin siya. So, sa Mavic Air 2 guys, flymore combo ay meron siyang travel bag. So, mabuti yun kasi may travel bag. So, hindi na tayo bibili. Travel bag, meron siyang aircraft, meron siyang remote control. Of course naman, di ba? Mas importante yung remote control kasi hindi mo siya mapukontrol pag wala yan. So, meron din tayong RC cable. Yung cable, tatlo. Meron siyang flight battery na free, tatlo din. So, okay na ka-okay. Kaysa bibili ka ng isa-isa, mahal kasi yun eh. Yung isa kasi tag 8,000, I think, parang ganun. So, meron siyang power adapter. Meron siyang AC power cable. Meron rin siyang propellers. Oh, meron siyang propellers na 6 na guys, free. Tapos, charging hub, battery to power bank adapter, meron din siya. ND filter set, meron din. USB cable, importante rin yung USB cable. Control stick, meron siya dalawa guys. So, i-unbox na natin. Excited na kayo? I-unbox natin guys, ha? Paano ba to? Okay. Kuha tayo ng kailangan meron tayo ganito. So, okay guys. Ayan, dito natin Ayan, uy, boxing na guys. Oh my God. Bago pa guys. Ano pala guys, the reason why pala na kumuha kami nito guys is to improve our video graphics natin. Tsaka, alam niyo man guys, nasa mall tayo, so marami tayong nice view dito sa Bohol. So, gagamitin natin siya sa mga tourist spots sa Bohol. So, mas maganda talaga siya, may mga aerial view.
Actually guys, di naman talaga kailangan na bibili kayo ng ganito para lang marami kayong viewers or subscriber. Kasi nga, hindi naman lahat kasi makaka-afford ng ganito. At saka naman kami lang, bumili lang kami dito is for our investment para sa inyo guys, maganda ang quality ng video namin. So, at least diba? Ding teteng! Ay, balik. Baliktad pala guys. Ting teteng! Ayan na, ang tagal talaga no, ma-open. Diyos ko. Teka, tingnan natin ha. Wow! Ayan, ito yung box niya guys. So, lagay natin yan dyan. So, makikita natin sa box guys is ito. Ayan. Okay guys, so ito na. Lalabas na natin ha. So, meron pa siyang pag-ganun-ganun dito guys. So, meron siyang bag. Di ba yung sinabi ko kanina guys, meron siyang ito. May free siya na bag. So, i-ano na muna natin to guys. Mamaya na natin to unahin. So, ang ano dito is, ano bang ito, yung mga ano niya, propellers guys. Dito yung propellers. Ayan o. Ayan. Ay, tatlo pala to guys. Tatlo, tsaka tatlo. Ayan. Next. Meron pa. Sensya na guys ha. Kasi, unboxing na unboxing talaga to. Ito yung manual. So, dito na tayo sa bag. Ganda ng bag guys, as in, no? Pwede siya pang ano. Pwede siya pang shopping. Teka guys, ha? Yan, no? Na-adjust siya guys, na-adjust. So, nasa sa inyo yan kung paano niyo gusto niyo ganun lang. Okay, open na natin. Ayan. Ala, dito na guys. Andito na yung new baby namin. Kunin ko yung ano, yung si Mavic. Ayan, wow. Tingnan nyo guys. Wow, ito yung camera niya. So, meron siyang ano. Hindi ko man alam. Ano? Ano ko my God? Ayan. Ayan. Tignan nyo guys. Ayan. Ayan na yung ano natin. Mavic Air 2. Ganda guys do. Tapos ano siya guys. Mabigat talaga siya. Tapos next. Diyan ka na ilagay guys ha. Next is ito. Ito yung controller. Wow. Galing. Ganda naman ang controller. Uy. Ito mo yan eh. Games. Parang pang games guys no? Ina na basta. Okay. So, yung ano ko na lang, yung partner ko na lang mag-explain ng mga technical stuff kasi hindi ko alam. So, ganito lang yung mga papakita ko sa inyo. Okay? Ito siya yung controller. Tapos, next, may isang box. Hindi ko alam kung anong itong naman ng box. Ito, guys, is tingnan natin. Ano ba ito? Battery. Yan. Diyan yung mga battery. Tawag yan, i-charge. Ibirahin natin yan. Ito yung cable. Pag magcha-charge ka. Ito. Ayan, cable, wire. Ito, kailangan bibili ka ng adapter. I-connect mo siya dito, guys. Dito. Tapos, i-connect siya sa battery. Ito yung battery. Oo. Battery nga. Hindi. Second battery niya. So, isa lang pa ang battery niya. Di ba tatlo yun? Meron pa. Oo, dalawa. Di ba tatlo yung free guys? Yung isa nasa ano na. Dito na. Ay, yung isa guys, andito na yung isa. Nandito na. So, di ba tatlo yung battery? Ito, isang battery. At saka pangalawa at saka pangatlong battery. Ang laki pala ng battery, no? Ang laki ng battery, guys. Dito mo siya yan, no? Hindi ko alam paano pag ano, si Papa na lang. Siya na yung bahala sa mga technicalities nito. Kasi hindi ko alam eh. Wala na yun. Teka, tingnan natin yung dito sa pag-ulit. Mas ano talaga, much better talaga guys na mag-order kayo yung kompleto na talaga. Kaysa yung Flymore combo. Flymore ano to? Flymore combo dahil nandito na lahat.
Kesa yung isa-isa lang. Tapos mahal yung isa-isa pag bibili ka nun. So, yun guys, yun ang ano natin, unboxing ng DJI MAVIC Air 2. Ayan guys, meron pa pala tayo nakalimutan eh. Akala ko wala nang laman. Meron pang laman guys. Oh. So, dito guys, yung USB cable natin. Ayan, may USB. Ayan, yung, ano ba ito? Ito pala yung filter na sinasabi ni Papa. ND filter. Isa, merong ano sa controller. Tsaka ito, mga cable na wire na yan. Isa lang yung isa lang filter. Dili, abihin na. Ay, meron pala. Sorry, parang make-up. Ayan o. Tatlo siya. May free siya. Ito yung nahanap namin guys. So, nakita na namin. So, andito siya lahat. Lahat na nandito sa box. Ayan is andito lahat. Kompleto siya. So, chinek namin ngayon kompleto. So, ayan guys. Hi guys, andito na kami sa Dawis Bridge. Yun yung view. So, 7 AM pa tayo ngayon. So, palipad na natin. Palipad na natin guys. Try natin, okay? Lahat na ano namin dito, yung technicalities, yan ang nagawa na ni Papa. Pinakita na din namin yung, tinry namin yung dito sa, makikita naman yun, di ba? Technicality side sa MAVIC Air, sa DJI MAVIC Air 2 natin. So, next natin guys, abangan nyo guys, meron tayong gagawin na challenge. So, abangan nyo yan, next vlog natin yan, yung basta abangan nyo guys. So, kung ano yung kung gusto nyo, meron kayong mga gustong gagawin ko guys, just comment below guys. So, abangan nyo yan guys, yung challenge natin. And please comment below also guys, kung ano yung gusto nyong mga challenge na gagawin natin soon sa mga vlogs natin para naman mas exciting yung ano natin, di ba?
yung mga vlogs natin. So, ano pala guys, don't forget to subscribe my channel guys. Please click the notification bell para ma-update kayo sa lahat ng mga vlogs ko, sa mga unboxing natin soon, at saka sa mga challenges natin na ipapakita natin sa inyo. So, thank you guys, and shoutout ko pala sa yung Solid Team Gorgeous, hello, Team Ukage, hello din, shoutout din sa inyo, Ton Vlogger, lahat kayo guys, hindi ko na yung maisa-isa kayo, basta alam niyo na kung sino kayo. Shoutout, and don't forget also guys to visit my live stream every day. Change schedule na tayo guys, 4 PM hanggang 9 PM ng gabi. So, yun guys, bye! Love you all, keep safe, God bless, bye!